Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yu amin nga sangapada papagayam. Manipod ito in Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sigilo West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di mo nga sumangbay ti programa. Dear Manong Nemi, kadato di paghayam nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kumapagkablawa kay Dirembag nga mabigat kada kayami nga sa abada, bigat aldawa na hembag nga oras yung amin. At padaanan nyo paghayam di pagkasalitaan ni April nga napuluan, double wedding. Sino di kita kasar, iti makungkuna nga double wedding. Padaanan nyo paghayam dito nga pagkasalitaan. Kaya pakishare di program at iyo. Share. Ay, hindi nga rin rugyan. Dati pagkasalitaan ni Pagayam tayo nga rin. Ay, pagkasalitaan ni April. Nga napoluan iti double wedding. Sagudayin nga rin surat. Dear Manong Nemi, duwa kam lang nagkabsat kini Jake. 8 nga tawen Manong Nemi iti baet mi. Takal kalikaguman idi damamang kini papang agadi ak kumameten ket naaramid uno napasama kakasta. Wala iding titawen ko Manong. Idi mapas nga mata ni Jake. Di makadakas Manong Nemi. Idi dandan niya ako nagraduar. Iti ko aga high school. Isumitinde di pa nakapukaw mi. Kaya di pa Manong Nemi. Nanakayan kami nga nag-asawa di pa. Tanumanot tawen ni Mama Manong Nemi idi asawaan ni Papa ket times 2 titawan ni Papa. Adugang nga nagladingit nang narunak ni Mama kastamad kanyak. Ni ating ko nga Jake Manong Nemi sa namalapulos nga na ipapas Manong. Iti pamatig ti may nga ama. Huwag Manong. No apikit kami nga nalakayan ni Papa nga nag-asawa. Nga dahil tasalsalod sudak kini Mama. Ma? Anak. No kumata na sa apek nga nag-asawa kini Papa. Si bibiyag kumapalita ni Papa niya. Idiubing pa ni Papang mo. Siyempre. Idi ag 2020. Kaya pas nga ko pa lang. Idi ag 2025. 5 pala titawin ko.
idagtawan ti 30. Sa nga pulo pala taon ko. Idagtawan ti 40. 20 ti taon ko. Ay, sambat pala nga agasawa kiti 20 taon ko. Isong iti taon ko nga 25. 50 tamat ni papang mo. Iso nga, isot pa na nga mamumi, isot pa na nga asawa na kanya. Into no, siyak nag-asawa ma. Saan kung to kayo napilyan, ti inaw na nga amang imit siyak. Anak, no anya, o no asinuman, ti isagot ni Apo Diyos ken ka. Rubay ko na awatem. Basta. Diyak kayat ti makiasawa iti inaw na nga amang imit siyak. Naridingit unay tinapasamak ma. Sama lang na ore ni Papa. Di ba nagturpos ko man ti high school? Uno saan kat college? Gabuta. No adamin edaden ti may nga tao. Adumaten ti sakit na. No muna inabuson sa ni Papa. Ti magina idag kabanwag isuna. No pa'y awanan ni Papa manong nami nagbalin ng single parent ni Mama. Inkarigatan na kami nga binyag kini Jake. At the online business na manong nami kan pasaray agawat itilabaan na. Banagan anawahik. May isang labandera manong nami ti inami kini Jake. O mat nga rin ti nabati di Papa nga mabalim mi kumamat nga tawiden. When benepisyo na, ti pa nagtrabaho na ti kumpanya, manulaeng, king ka nga na ipus, naggraduaro ti high school, kadimbaga kini Mama. Ma, agtrabaho ak minten. O saan nga mabalin det anak? Saan nga mabalin? Baka sanda ka kaya nga pagpasahin ti college. Abay nga ti si Cactus, it is scholarship. Baka diyak mapasa. Ano ko ma? Patasin na ta. Sa anak ba't nga rin ang valedictorian? Nga dapat honor ko ang saan nga valedictorian? Saan nga siya tikalaingan? Uwan ang ure no awan ti honor mo no kaya't mo tag-test. Qualified ka man kahit. Basta maipasam. Dakila maitulong kang kaanak. No baling kang scholar. Nagdakil ng sakdan. Tilang panunutan mo kung kita, masapsapol mo magbasa, kita gatang mo ti gamit mo, siyempre, pag-playtime, allowance mo, merienda, DJ. Kadalas tumat lang may parko na kita. Numayos pasam lagi ti scholar mo. Kasta nga rod tinaramid ko manong nemi. Nagtesak, ti scholarship, kat kastoon iti nagsak ko, hindi nakarawarak manong. O, magitam anak. Magitam. Ma, malaksid ng scholar dak. Mangkidak to peti ba isang sideline ko. Bali niya kasumra ka-screw, kadag iti food chain. Numalpas ti klase. Uno before nga panakagbasa, sumre kag trabaho. Saanin, anak? Kabay lang kayo. Basta. Tulungan kayo. Tulungan ti bagi. Tapnosan kayo marigatan. Tapnosan kayo na mangmanglo tila ba? Di kayo mabain? Anak ko at kabayin ko. Nga, labandera kayo. Idinto niya. Isus, ni mamawat. Nakad karod labandera nga nakaseksi. Di anak ko na ya. Sinukorte malako man saan nga ka, Mama. Naseksi ka, seksi akmet. No agabay ta. Kunam lang kapsat na lang. So nga, manon nga tawan, doon to ang tawan na ya. Wen, doon to nga tawan, sipo dawanin ni Papangyo. Awang ka rin planong makiasawa mo, ha? Ano nga saludsod? Saan mo? Jakay biyata ka saludsod mo, ha? Ha?
Jack doon kaya ta saludsudan pa, no? Salsaludsudak lang, ma. Kat man ano no yung bagayo nga sa anin, uno sa aman. Jack mo, no? Anit sungbat ko. Di yung may ibaga nga sa anin, ang mga no saan yung may tungpal. Di yung ibaga nga sa aman, ang mga no, ang matiyagarim ka na kayo. Imposible, ah. Ang mudan nga balo kayo. Kanda pintas kayo, mama. Ubing kay pay. Tubing kay nga di asawa na kayo ni papa. Jack tula mo, anak. Ngem, adad nga kay kahit kung saanin. Mga alalaklat problema. Awanin sa baling aramin, ibukbuk ko ito amin na panahon ko, kada kayo nga kapsat, na narunakan ka. Ta siyempre, into naggraduar ka niti college, manon tumatintawan ni Jake. Kadag first year tumatin, ah. Kawan. Ag first year high school tumatin. So nga tikayat ko, anak. Ikarigatan ka paggraduarin. O rete scholar ka. Ganito na ang trabaho, tulungan na ito para kiniading mo. Okay? Yung sangga agas sa sahon, ha? Sangga ko may baga nga sa anin. Amangan lang, just in case. Iso nga saan nag-angkarkari. Basta, di mi kayat. Di mi kayat nga nakasugat na di papa. Impas na ko nga tinagbasa, manunami, ket no at the sideline ko, agtrabaho ak, plastic lasek. Jakmat marigatan manong, gabot na jakmat abubuswen ti bagik. Ado ket ado manunami, dagiti agar-arim kanyak, tasang kulibaken, nga napintasak. Ngemsang ko idanging kaskaso man. Anadanging prioritik ti panagbasak, manunami. Adan to panawin para itiday tangabanag sa kari. So nga, hawang pulos manunimi tilaklon ko kada kinapasnek nga garaaram kanya. Aging ka nga dinapupuutan manunimi ti amin ket naggraduara ko nit kurso ka accountancy, nagtake ak ti board manunimi ket nakaruwara ket daytan. Harig na pag-iinagawan na kundi kiti kumpanya nga nagpagtrabahuan. May sangar na kumpanya, manunimi, tinapili ka nagtrabahuan, kat sana kamarikatan. Dito na dumanin di kita agaram kanyak, manunimi. Kadito may sangal daw, imasdag kanyak ni Sir George. Hello, April. Yes, sir. Kalpasan di opisina, papanam to. Nagawid aton, siyempre. Mabaling ka ding awisan ka. Pang-awisan ka, sir. A dinner. Iti dinner? Wine. Tamay mo, sir. Apin, mabaling ka di? Kailangan ba't nga paayang kayo, sir? Adig ng bus kayo. Hindi kayo di Pangulo Department ngayon ko. Ikit mo sawa, nung manugot ka, kapatapos na. Awis gayam di bus ko. Apay hindi nga saan, sir. Okay, thank you. Okay? After office hours, orayan ka to iti parking area. Yes, sir. Thank you, sir, for that invitation. Manong nemi pinagustuhak ni Sir George tanang arot kat bosko. Tijak pulos dinamnama. Neket agpropos matan kanyak. Sir, so no, sir. Apay ko di ko saan. Ako ba't pa yung asawa? Apay kami di ka pa yung asawa. The first love ko, sinakta na lang ti puso. Aging ka for how many years nga, di akong kayat ko na. Ngayon pinatas ko manin.
Ngam kaskas di nga nasugat ti puso. Aging ga nga simrek kay ti opisina. Nakita ka? Kat kabayatan na makikita ka. At dapat nga ma-develop direct na ka. I'm sorry no dito nga bagak ka nga I love you. No pa kayat kung tuto mayagpasyar di balay yun. No? Saan na ko may paspasyaran di balay, sir? Tapay. Adagungit. Ano yung tulangin ti sawa ti tao? Tapay. Sir! Tsaka kaya bang asawa tita halos kagudo titawan ko titawan na. Anak ko magdiferensya na. I'm sorry, sir. I'm sorry. Wari dito ti pakabasbasulat. Tsaka kayat. Abi nga di mo kayat, gamot na jak kayat, sir. Ti kayat ko kat kataib ko. Ti kayat ko kat numanot tawan ko kas tangan ti tawan na. Nga oring inaw basit, basta may sa nga unudwa nga tawan nga inaw na. Ngayon na ti edad yun kan ti edad ko, sir. Arik na, ama kayo eh. I'm sorry, sir, ha? Sorry talaga. Ngayon sana ka mapukawang tinamnama. Ituloy ko ti propose ko kayo ka. Hindi amin na pamaspusan. Because I love you. Sir, kayat ka talaga. Uraan niyo't araramidan niyo. Sana ka mapukawang tinamnama. Basta aramidag. Aramidag ti amin na pamaspusan. Banag nga nasumang petak do ti balay manunemi ka nagbismisuot. Oh, apa yan, anak? Kada problema mo ito opisina? Trabaho mo? Marigatang ka di? Ibagbagagmat kang nga oresan ka mangmangted. Damat masapsapulak ti online business ko sa umawawat ang matilabaan. Mama, para paritan ka pala iding aglaba, iritadak pa lang ti college, itakit tatagtab trabaho akon. Gabo ka dita, basit lang timitid ko kada kayo. Siyempre, tamok pa lang ti trabaho. Saan matakas ka rin nga, dumakkel nga dagos ti sweldo. Numuna kat, narigat sa akin ti promotion. Taapay ako ng tikasta. Suwart nga bisbisutak. Baka sad na kang i-promote. Sino? Di boss ko, ha? Apin na nga di na ka kumang i-promote. Agasin nyo? Agarim ka din kanyak? Abay, ako nasawa na? Ako nasawa na. Lakay aboro. Kataib yun sa. Hun? Ini, imbaga ka na kayo di mama, malagipyo. Nga iti anguray kaanuman ka jak to kaya ti makiasawa ti kagudwa ti tawan ko ti na? Ano na ko na? Kasi lakad na kayo. Kaya di pa. Mga taon ko ita. Times 2. Kaya taon na. Magpropose ka din kanyak. O paunin mo din. Kasi laawanin ti agarim kanyak. No kahit ko may lang maki-boyfriend ma. Di ka di man takataib ko Nung iso na to. Apalat lang nga na ya. Hanga na ita lang Ti magsasaritaan dito yung mama. Diyan tawan na. Diyan edad na. Anong to lang ito sa uwan ng tao. Aglalakayak. Tigat kayo ng sawin. Nga naglalakayak ba't hindi? Nimit mama. Amo anak. Age doesn't matter. No sino man ti isagot kang ganapot Diyos. Awatin, nung diyak kayat mama. Saan nga isagot na po Diyos kanyak? Gadya nga lalaki. Gadya nga busko. Basta saan ko akit. Kino sa mo kaya di saan? Handa ka mat mapilit Nga masurura nga ron. Magresign ak pagidin ta. Maligligak gadya nga agararim kanyak. Makulit manong naming. Talaga nga makulit. Orasan ko lang ako itong ikaskaso. Please. Sir. Mangidate ka lang yun sa Bali. Api na siya. Gabot na siya kanipat patid ko. Ngam saan ka kayat, sir?
Ang sakit naman. Amo ka masaktan ka, may bagbagak latipod no. Amo nyo ka di, sir? Manipod di amo na agar-arim kay kanya. Kat awanin ti ang umas na nagpay nga kataib ko nga agar-arim kanya. Kaya buta, saan da nga paati yo? Uno saan nga paati yo katakwada? Siyempre, nangato posisyon ko. Dakil ti sweldo, din tayo suda. Mabaling ako na dagat saan nga may kari, katsak ti may kari. So nga ko nagsirag pa siya akong dagpagpakasikan ka. Sa dengan dakon. Gabot sa awan ti maure mo kanya. Saan ko pulos nga narapaap. Makirelasyon ako na makiasawa kitikas kang ka, sir. Sir, gwapo ka. Napinsis ti pwestom ti trabahom. Ngam di edad, age doesn't matter. No. Awang kanyag data, sir. Basta diyak kayat. Kano talaga ko mga ipatpateg ka, apek iti nga saan, ngam saan kang ipatpateg, di ka kayat. Duwalay nga tawan ko, manunay iti dayta kumpanya, iti ta maaprobaran ti aplikasyon ko iti Singapore. Nakigtot manunay ni mama, iti ta maamon na. Kaya't mga sawot. Nag-apply kayo sa baling pagtrabaho? Itya pa'y abroad? Uwan ma. Ano kumantakas na? Palawan na kami kinating mo. As daglaing ti Singapore, ang serve ti communication nga nagpintas. Isang pindot mo lang, hello. Mangig kayon, mangig takon, video call, makita kayo. Duwan nga tawan ko ma, awang pesenso. Agtransfer ako mga umakarit sa bali nga pagtrabahoan dito, met lang Pilipinas, nga takal ti pamatik. Baka isoleso, just the same. So nga, mayat kayo manuno saan. Napurpananan ti aplikasyon ko sa Singapore. Ano trabaho mo dyan? Just simot lang. Accountant. Iso na lang dakdakal ti sweldo ma. Imo na nga, narigat mo ito nga, just ibagim sa jay, alis to lang ma. Alis to lang. Nalingak mat English. Ano ko mat pagproblemahan nyo? Sa mesa, ado Pilipino sa jay. Baka doon dumadla Pilipino nga katrabaho. Manong naming edita, isubmitir ko ti resignation ko kay Sir George. Nakigtot. Abay nas kang nag-resign ka. Tapno mataywan na. Gapot na makulita. Sir, magbat ngayon kada kayo. Nadya kahit ti madisturbo. Disturbo ak biyak mo. Awan ti baga kakasta. Da kahit tinang ibaga. Diyan makakonsentrate ka na trabaho dito. Sumaysa. Kaslaro yung magbagang awan promotion kanya dosang kanya aklunan. No promotion da kayat mo, pwede mo ibaga. Nasking ka din ibaga, sir. No kayat dang i-promote. Awang nga tamat, pagkunahin yung trabaho, trabas na ikak. Saan nga mababawa pa siya? The resignation ko. Awatin na manuno saan. Ere ko po. April. Sir. Kasto ka diya talaga tigasat ko. Kinayat. Saan nga nasunta yung istoryaan nyo, sir? Tinapalabas nyo. Gabutan mukon. Nasiyakti may katlo nga babae nga inayat nyo. Sika may lang nga. Tinangpaay ka niya. The first love ko, for how many years me. The second love ko, nagkarelasyon kami. Natunod ko kami namin. Ngam sika. Sika pa lang din nakamasta ta.
I'm sorry, sir. Pakawanin ko ma. Sir, papanam, pag-applyan. Inagtrabaho sa Singapore. Naprobaranin. And then next week, agluwasak ton. Good luck, April. Sabi ko matagkita tanto manin. Nung panagkita, sir, siguro. Sir, idawdawat kumit. Nasapay ko mata masarakan nyo ti babae nga na ikari para kada kayo. Nasaan ka ito masaktan? Okay. Good luck. Thank you, sir. Manong nami dudumtengen tikal dawan di flight ko, manong nami nakasangit ni mama nga nangarakop kanya. Anak, ma, asa daglang Singapore, alis to lang di pa nagtitinawag tayo. Ano nga tataguro oray nga gasat mo sa jay. Sa jet ayan ti gasat ko mama, nga awan dito Pilipinas. At nanto nga taagarim kang kasadyay. Kat makas pagarikan taad na agaram kang nga Singaporean. Kat inauna nga amang imidisika. Kayat mo? Oops! Ni mamamat. Siyempre saan ko kayat? Nagsibot na, imbag matangga na kayo. Na ti agaram kanya kit. Kagudwa ti tawon ko. Kagudwa ti tawon ko. Diyak kayat ma. Kasanon no, marik na mga ipatpatig mo. Baka no, saan mo matungpal ti karim, ti bagim. Baka makasarak ka ti lalaking kataib ko. Kaya isupakarik na matayat. Baka farin na nakikayat mo. Ma, kayat, siyang kag sa uti kastana. Huwag kang magsalita ng patapos. Una mong deta ka magsasao. Ngayon kayat. Once na kandagaram kanya nga kataibyo, tiga taon na kagudot taon ko, huwag na. Orasin no, kayat. Kahit ko kumakapi nga jak kumainaklo ni Sir George, saan na ata, jak ba't kaya? Ito na kaming matengke ni Jake, manong nami tinagin narakop. Ading ko, awat sa baling aramidam na di magipastok na panagbasam kay. Nawakaratuwar kanto ni high school, siya nung di makamong magpabasa kang kati college, ito wala niya kaya at mga kurso. Okay? Okay, ate. Ang di kang chichiks, guwapo ka, kas ka rin di papa. Mga adanubya mon, nakumpay ate. Boyfriend siguro, da? Bakla ka? No, ate. Ape nga boyfriend ko na, basta kang girlfriend. Joke lang, ni mga ate. Kaya kabasat kang baklawan. Kaya, nisuman ka talaga tirik na kate, apay mapapasol na ko ba? Kaya, nakadadong di mo kaya ate? Di mo pa kaya tig makiasawa, tig balingan. Kas lalulom. Manong name iti Singapore sa anak ka na rigata nga nang i-adjust ti bagi. Kasla Pilipinas madlayang manong name. Ti panakilangin ko karag di badak ng empleyado. 50% manong name kit Pilipino. Wan, kasla dak man lang ti Pilipinas manong name nga mga obsina. Kailang napimpitas nga lugar, nadalos, disiplina nga talaga. Talagang natudyo, digitiya umili, digitiya agog-obra. Ayan. Saan ka ba sila nga basol? Ejay. Datalangin, panangan mo, panaggalgal mo, tibabil ka, takilo na, pakabasula mo, sa pagkinaglako. Ada makabulan ko, manon nemi, edita, at simbrek nga kabarbarong empleyado. Filipino. Ana?
Pilipino. Sama na Pilipino sa pulin tayo Kinunak manong nimi kini Carmen nga padag nga Pinay nga nadangon ko dito yun. Kinagwapo. Siya doon ayun Diyo. Sabat nga Pilipino? Aman. Baka negro. Gabat Amot Kas lalagkod ko dil nga Richard Gomez ko naman. Kayo manggi. Macho. Diyak na pupuutan manon na imi di pas nagko di trabaho. Iti tawa sa dag. Hi. Are you a Filipina? Yeah. But my name is English. Miss April. How about you? A Filipino, Ilocano. Iso na lang dinagan ko at American Negro. American Negro? Sino? Ni Jordan. Apelyado ni Michael Jordan. Jordan dinagan mo? Yeah. I am Jordan and you're April. Inauna latimay sa nga tawen ni Jordan nga medyo siyak manong name. Idam-kadlangin niya. Dito'y madlagayam abroad manong name nga mamit ko, mamamok, tiya na magpitik iti puso. Idinto tapas, padak lang nga Pinoy. Padak lang manong name Ilocano. Nagbalingan at singat itong galmay sa kada kami kini Jordan. Aging gawa nun nami nagkarelasyon kami. Timawag ak sa di Pilipinas. Ma? Anak? Sorry. For what? Hanak ba ka umay, di pa naggraduar ni Jake, iti high school. Iti dahil nga bolan ka talagang busy kami. Ay, kita, maloksaw to di ading mo Hanga bale. Tuoin to naggraduar ti college. Agawid ak lang agawid. Opo. Taorahem kad pa iti upat nga taon, another 4 years sa kantong bakasyon. Ma, asa dagmat lang ti Singapore. Alas tumat lang ni. Agbibidyo call tayo, nagkikita tayo. Mawamat latik ang ka-personal nga mismo nga maarakop ka na. Kumusta kayo ti business online nyo? Okay, man. Ma, please saan kayo ngumawawat tilabaan? Napintas ti trabaho dito, napintas ti sweldo. So nga sa baling aramidan tayo, hindi mang pa pintas ti balay tayo. Tapos na pakakitaan nga ti anak yun, kada ti abroad. Nasaan nga gagang nga mga opisina, idi-adak dito sa Pilipinas. Alawan na. Awan ti masayang ka na pawit mo. Kat itatagraduarin ni ating mo, kat college tumaten, saan ka tawat na marigatan? Saan ka nga marigatan? Gawat na sa amis mo timang babasa. Mangtid ka na so amin nakasapulan ni Jake. Dede karik kang kuhana. Kasanuno, hanto pa agraduar kat agasawa kan. Agasawa kam ton? Kini Jordan? Jordan? Gusto ko matikayat kung ipanamag ka na kayo. At least, adan boyfriend ko. Monotahon na. Abay sinunod sa Diyo nga Agosto taon na. Alangan mat nga. Inibaga, inauna nga amang yung siya kakit sa adayo ko mga aklonek. May sa lang ang tawan, di ba mo yung May sa lang ang tawan. Pilipino mat lang. Kanibat patig ko iso na. How about him? Ibat patig na kani? Yeah. I'm sure. Iso the first love ko kasi akmat the first love na. Agpatbata kami manong. Agpatbata kami mama. Ngawan ti asunso mo dito Pilipinas. Iso imang kam dito Singapore. Agpatbata nga dakal to sweldo mi. Alis to lakit nga makornong kami. Ngayon na mabaling ko mga iha.
Kat saan ka palagas asawa no hangga agturpos ni ading mo. Well, no kas pagarigan tagpropos to ni Jordan, kat saan to pala nga makapagturpos ni Jake, dependent to mama. No duawon no may salaing nga tawon sa doktor pos, hangga tapat nga dakas. Sa mesadan tuman asawa ko noon pa ay tulungak ni Jake. Ako pagdanagan niyo, siya timang pabasak yung kuha na. Nagtutuloy nga rod manon naming ti komunikasyon mi kada mamakin ni Jake. Kat pa-check manon naming nga talaga si papasnik ni Jake iti panagbasa na. Iti kurso na manon naming nga kasmadlakan niya accountancy. Kahit na kumain din nagbaling nga kurso na kit engineering. Amangan ko na no santo pa nga makapag-graduar kat agasawa ako. Ngayon na 4 years course, posible nga uray kaso na nga makapag-graduar. Ngayon daan dua nga tawan ti relasyon mi kiniturdan manon nemi. Gumanat ba din? Kat adamat palayang idi manon nemi. Iti second year college ni Jake. Jordan. Oh, kasla ka lang nakikot. Iti palang bagak nga. Mapanta nagbakasyon niya sa Pilipinas, kita angayan tan ti kalaysata. Iya mamuka ka lagi di parents ko. Ti partido, ti pamilya. Mabaling ka din nga. May sapi nga tawin. Tahapi namin. Anda pagbasbasay ang kapsat ko. Hanggang balin to ngo, may santulangin nga tawin, sakbay nga graduar, isunto pa nagkasarta. Ngayon ti duwa nga tawin, mas laalanganin eh. Agur nung tapay, di may sapi nga tawin. Okay ba? Ngayon gumanat da eh. Sunod gumanat. Naging parents ko. Kaya kapsat ko. Ang dagam kapsat mo? Kapsat ko. Nga kayak na, nga umuno namat lang ang kasarang miti siya. Dapat lang ko di pa unam. Paunayam suna. Sige. Basta gagamartiway sa katawan, okay? Sabi ko ma, tas ang kagpauyo, Jordan. Kagpauyo. Yan tangi, mabalin tamat tag-date. Mabalin tamat nga sapahin ti agaramid. Kasi lang kayot mo nga gunudan ti amin-amin ko, o risanta pa yan nagkasar? Why not? Jordan, please. Mayatak di kondisyon mo nga may sapi na tawin. Ngim, kahit ko nga, atan mabasama ka rata. Manong na yung nagproblema itidayit nga jaya ti boyfriend ko. Dito nga ta, kinababae, ti pagganatan na. Manong na yung ko pagustuhan, baka kahit mapukaw ko isuna. Yung napagustuhan, baka matno. Into no, maalan ti kayat na, kahit basta lang tambay anak. Ang mga matusangan na pudno kanya. Diyos ko, anya tarumbay nga ramidek. Nagbaling nga problema ak manon nami aging ganging kenteng ko. Habi ka tingasahan. No ipatpateg ko ti may isang lalaki, anyaman na kindawan na kabaylak-lakit ng ited, why not? Ngayon dahil nagpadpada nga day off me, manon nami, siyempre kami ti may sa nga first class nga hotel in Singapore. Ang inaman manon nami, ngem ko na kaniyak, ngayon unamin ti honeymoon. Jordan, April, saan kang buteng?
Saan ka kalamiim? Imagine ang talayangin nga liplipas ti kasarta kat imay ta nag-honeymoon dito yun, Singapore. Niya? Well, nagkalaysa ta sa Pilipinas and then after the reception, timayaban ti aeroplano nagluganan ta kaya datan dito Singapore at datan dito first class nga hotel dito Singapore for a few days nga honeymoon ta. Manong name ka po ti kastat ko na ni Jordan, inimagine ko nga road nga liplipas lang ti kalay sami kinadda kang ita nga madamati honeymoon mi. Nga dito ti po no apay manong name nga naikat niyaman nga panagbuteng, naikat niyaman na panagduwa-duwa, naikat niyaman nga panagalumiin ko. Binalas ko dagiti arakop kinagkek ni George kanya. Simngaw dagiti aring-eng ni Ayat, manong name agaw buhay tinesang-sangen nga rikna, iti panagmaymaysan ti bagimi manong. Ti panagraip manong name ti barukong ken barukong pusong ken pusong. Aging ka nga naipaikon kini Jordan, ti amin-amin ko, ti kinabirhen ko. Amanipod mo't idin manong name, basta day of me, hotel nga dagos manong. Ngagpapas kami tiragsak. Ti pagpindasan namat kiti kata sanak mat nga agsikog. Siguro kat sampay nga naikari. Kat galbasan ti pakatawen manong nemi inpalagip naman en ti kalaysa. Tinawagak manong nemi ni mama. Mama? Oh, siya kumakit tumawag ng nauna anak lang. Tapi ma, siyempre, nalpasin ni Jake ti talong atawen, may salangin nga tawen, graduarton. Maingkarig ini nga, sakto lang simpano, makapagturpos ni Jake. Imsang kung sabat nga matungpal, lumanat man ni Jordan, hindi pala last year nga baga nang kinadaw ko nga ore may sapay lang nga tawan. May sapay nga tawan. Manugot kat na ita. Irang-irang-irangot naman yan. E di, agawid kayo. Tao may kayo nagkasara. Dita ko mamat tibagakang ka. Nga niya ma? Ibaga nga. Sorry ta. Ita lang nga may bagakang ka iha. Nga daanak mo tinti boyfriend. Niya? Naki-boyfriend kamit lang? Awanting karik. Numalagip mo, idasalud-sudum kanya, awan sumbat ko. Gabata dya kahit ginabaga nga saanin, tamang kindino, agayatak tumanin. Diyak mat kaya't ginabaga nga saaman, tamangan awan ti mangarap kanya. Baka mapayak lang. Sino ko madatang nga lalaki ng mangayat ka na kayo? Ang sakit naman itang question mo, anak. Dito ta siya ka malamang magbaga nga no agabay ta kat kasta dalagkapsat. Nangaroon niya ta. Taadada nga may estimar ko tipakik. Manong taon na? Baka aglang lang nga lulumi. Lulumi kay ni Jake. Tamahilig kami karigting na tataingan. Manong taon nyo da, baka titawan na times 2, tawan nyo. Agkatayib kami. Kinipat-patig ko, kinipat-patig na. Iso tinikari, siyak mo tinikari para kakuan. Plano yung matin nagkasat. Kasta ti pagpagana. Sige. Awan ti maramid ko, ma. Nakasbat ti kawan ti maramid ko, no. Itamatan nga kalay sa kayo. Ti pagbaga mga Jordan. No pa yata pa yung kumamay sa nga tawon sa mga graduar ni ading mo. Okay lang, sagari. Okay lang.
Takil matan ni Jake. Kan rubang nauna yung agsimbakan iha. Kan siya. Kahit kupay. Aga nakakadipay ma? Ay kaanin. Anang artigod-gun udin dito nga lalaki nga pa kinahit na kayo kat sana kayo mapututan. Gapot ipat-pating na. Sige ma. Nugot nga ro din. Awata kong ti Jaya ni Jordan. Pero magka magbakasyon nita. Kaya di danto na magsaritaan min intun ka anon si kasarmin. Kalpasan nga may amunak karigi di parents na. Kastaon nga ro tiragsak ni Jordan manunemi idi tanagwen akon. Kaya doon rin naka-irut ti panangarakop na kanya. Kahit kuna na nga tawagan na nga dagos di ginaganak kaya kuha na kaya ti kapsat na. Kahit may sagana ka no ti amin. Idi malpasan ti panagtawag na. Abi kinas kan nga may sagana nga ibagbakam. Siyempre. No nasken nga sabatin na ta iti banda. Tambor ken musiko. Ala, musiko? Ti musiko para ka din natay. Una, natay ti musiko. Aramatin da musiko natay. No itulod da. Diyan natay. Ngayon, datakit sabatin data ti musiko. Saan nga tahan na ta ang itulod? Dudukat sabatin data. Ito may isang sikat nga function hall. Ito may isang sikat nga hotel. Iti syudad. Sadya nga maangit panang welcome kadata di parents ko. Gusto nga pa ka moment. Tiga amsat mo, kini mamang mo. Dapat adanan tumat sadya. Okay? Sadya ito, ngayam amo ka, I'm very proud, ngayam amo ka, nga si kanos nagpaling nga misis ko, nga manugang da papakin ni mama, nga ipag ni manong ko. Oh, di ka di maragsakan? Tsaka mo na maragsakan na. Oh, apag di mo maragsakan ka. Tsaka mo, mabuburtsaan na eh. Mariribo ka na. Anak ko maturubay ka pa kariribo ka. At ngamin po nun ni mama kanya nga damat boyfriend nan. Kita kasla kahit dan samat ng tagkasal. Baka sana ka palubusan ni mama nga umuna ka kasar. Ngayon may tiso. Napadasan na ng tagkasar di si kahampay. Di umuna ka. Kung saan kita mabalimot ti double wedding? Double wedding? Mabalimot ti double wedding. Come on, sweetheart. Sweetheart, saan ka agsanaya kasta? Rumbay nga maragsakan ka. Sige. Inton ka, no? Inton bigat. Pero gantan ti file ti vacation leave ta. Magbakasyon ta? Apurbaran ta. Ti manong aldaw? Anong aldaw? 1.5 months. Mapalubusan na nga tawen, gabot ta ibagata nga kasarta sa tantog honeymoon. Kasapulan na ta iti kumpanya. Sanda kayat nga mapukaw ta kadakwada. Tanapin performance ta. Di ba? Iso nga niya man nag-request ha, kidawan da. Gamot ang kasarta, kaya honeymoon ta, masapol ta ti 1 month and 1.5 months. Imbaka amok nga rod manunemi kani mama, no sa dino, nga sa matendak ti partido ni Jordan. Noan niya nga oras, no sa dino nga lugar, kanuan niya't mapasama. Anak, ma, kahit ko, nga, aduntut magtaydayo iti kinapintasyo. Kahit kong ibagadan to nga, kaslasan da lang agina, kaslagkapsat da ko natando na tayo.
Yeah, sure. No, nasken nga mga ipauidak, ti kwarta, nakala kwarta tapno, kalalaingan nga beautician, iti mga sikaso ka na kayo ka tanamidik sa anin iha. Awang kas di simple. Madiman na sobra. Napimpinas na di simple lang. Adado di kiti mga yat di simple. Si kapay papindas ka? Nasking ka di pa yung agpapintas, ti dati nga nabintas mama, isuti ko na. Ako kasi kinisimple. Yama, isumati kayat ni Jordan. Simple. Gabat sobra iti mga arkus, iti bagi, agbali na akong nga nalaan. Napintas lang ta oras lang nga markusan. Dimteng, data nga aldaw, manunemi panagulugan miniti aeroplano, kaya ni Jordan nga sublinta Pilipinas. Iti airport, manunemi, may isang van, tinangsabat ka na kami. Nang itulod ka na kami, manunemi, iti reception, iti may isang function hall, iti may isang hotel. Awan man, ti musiko, nga ipagbaga ni Jordan, manunemi, ngemne. Kasila exclusive ka na kami manunemi na itang hotel, na itang function hall. Kasila mang sabat manunemi ti may isang sikat nga artista wano sikat nga VIP. Kas kabla anak ti presidente ti sabali apagilian, unop ti presidente ken ti first lady ti sabatin da. Kasila may tayo kak tinagsakpan. Kasla kamlaan, kasar kabin ka ni Jordan. Ini makadanon kami manunemi ti mismo nga pakaangayan ti pasken iti function hall, nagpintas, nagmayat, ti panakadekorar na. Kaslaglag tatapaw ti nagsakko manong. Kasla dakam kanigiti napuskul nga napupudaw nga ulep. Kasla kam laada ti tangatang. May bagay launay manunemi adda kami iti top floor, iti natayag nga hotel, natayag nga building. Idaya mamuna ko manunemi kadagiti parents na. Madlaw ko manunemi nga talaga nga welcome da kanya. Kasta ko iti panagyaman ko. Ini managib ko ti kapsat ko kasta mateng gini mama. Kinitaktag law-law. Awan daman pa'y. Na mama, kanihadin ko, awan daman pa'y. Tawagan ita. Tinawagan ni mama. Adda kami elevator. Adda na kami makadanon sa top floor. Anak. Sino ka duwayo? Siyempre, ni ading mo. Ken, ti boyfriend ko. Iyam amok tumatin ken ka. Manong nemi pinasungadak ida iti ayan ti elevator. Imo na nga nakitak ni mama. Nakabimpintas nga mama. Ma! Medyo slow motion manong nemi ti panang sabat ko ken kuwana. Nakita kasi naruno ni Jake iso na manong nemi naggwapo ni Jake. Nagpindas ni mama kas dalag kabsat, kas kamlag kakabsat. Idilikodan ni Jake manong nemi at damay sa nga lalaki nga si Maruno, nakigtutak ka na pasardengan. Saan kong intuloy ti si Mamat, napamunang lenga. Apay nga daisuna. Kinisot kinakuyog da mama, kini Jake. Kahit lang kadingasawan ng iso ti boyfriend ni mama. Nadlaw siguro ni Jake, nadlaw siguro ni Jordan manunemi na pasardenga kat inasadgan na. Sweetheart, what's wrong? Dadya ka ni tagbaling nga asawa ni mama? Mabalin siguro, nga iso. Ama mo? Iso iti tiniliklik ak dito Pilipinas ni Sir George. Tinagaram kanya kalaklakayan. Nga mapapad dadtoy.
Abay katawa ka. Gatap no sungbatan sa lutsod mo. Asidagan ni mamang mo. Inarakop ko ni mama na ginarakop kami manong Nemi. Si Mublat nga naginarakop kami kini Jake. Kadida kitahik ni George, ni Sir George. Umis-isam. Ay. Abay nga dakat to'y. Kaya mo ta siya ti piyanse ni mamang mo. Sikat ni boyfriend ni mama. Hey. Kam. Jordan. Gusto mo paspasama. Come on. Awantin niya man na problema. Sa nga dakas gabatag bagay na, di ba? Agad, basta may salang ang tawon tita Barensyana. Kat, ni Kuya George, ni mamang mo, kat, halos nagkasatar da. Ano mat problema nita? Amo mom ni Sir George? He is my brother. Kapsat mo? Kapsat kami. Ito lang nga, malagip ko nga, badpada ka ti apelyedo. Yung jakmat sinalsot kang ka na, mamong, nga ba't adumat na kita kakabelyedo nga saan nga gaamo. Adan panggap na nga kasar. Adamat panggap da, Kuya George, kinamamang mo ang kasar. Hindi akong problema. Ang ngayon tayo double wedding. Amo ka din na papang mo. Kinamang mamong damit, amudan. Among nga datin. I'm sorry. Nasaan ko man ngayon magaking ka. Nga tikay na yan, ni mamang mo, kit kapsat ko. Inauna nga kapsat mi, kit siya ti bunso. Ni manong ko, nga sanang makasasawa, naklaklakayan nga baro, gabong harot iti panakabasted na, kanagiti. Kit pati si kabinastad mo. Among nga nagaram kanyak, amok. Namok iti. Imbaga kadakwanan nga girlfriend kan. Imbagamat ni manong di siya sidi. So di babae ng paay kanyak ko na. Met lang tanang baling ang problema, tandaga amamo da mamang mo, kini manong ko, so daga im tirumbing. Imasadagan manong name ni ginaganak kada Jordan kan George. Ada ka di pala problema? Tila yung panakailawlawag kini April ti amin, papa, mama. Okay. Welcome. Welcome na welcome kayo. Di pa nagkapoy Singapore. Can welcome na welcome met dagiti agina para iti pamilya tayo. Agabirat kami ng agina. Agkayong agabirat kami met ng agkapsan. Ket naangin nga road manong nemi di makunkon nga double wedding. Nakaragragsak kaming grande nga kalay sa manong. Nakasan ti kinaing grande ti panang sabat na kada kami iti nagkabukam sa Singapore apan nakaamok ti amin-amin. Ara naman ng grande manong nemi ti double wedding. Naman pahimununan ti honeymoon mi manunemi Kenny Jordan intuloy mi lang. Napanggami ka dumaduma na sabsabali nga pagpagilian nga sadya kami manunemi nga nag-honeymoon. Nag-honeymoon med da mama manunemi Kenny Papa George. Tikitimit lang isuda ang kasada naman na yun ti kasawa. Ako nag-indi ni mama. Abang amin nga di papat na pili da. Kita nakapilin ti katayob na. Awanin ti problema. Tilang problema ang handa nagkaanak. Magadaptan to kanon. Wano ka doon mi kano taganak ni Jordan tapno mangipadawat kam to kadakwada ti anak mi. Manong nemi nagtrabaho kami matlang in Singapore ti asawa. Gagana kami ti kamukbukudan nga balayan dito sa Pilipinas. Kaya di tayo pas nga kon manong name iti mo ng anak mi dito sa Pilipinas tinangipas nga yan. Nagsubliak madlang di Singapore manong name mi aging nga talon di kita anak mi.
Yung kadeng da asawak manong. Ngarog sa malyamin ti torong ti biyak mi. Yan tangay, kada da negosyo, da naganak kang kuwana, kata nagbigayan dan nga kapsat. Ni Papa George, kastamatan kini Jordan. Tada kitay, daduma nga kakabsat daw, anong name ka na daan na timugod ng business. Dagiti lang doa kano, trabaho. Dadaga po naman ang name nga in concentrate min itinangasikaso ti bukod min nga business da ka mga gasawa. Kat dagiti talong anak mi manong name agpapada nga dadan iti labentarya. Nga dakatulong mi adayaya dagiti anak mi idinto ta ni Jake manong name kadadamat ten pamilyana napintas mo ten ti biag na manong name duwamat ti apo ko ni mama keng kuwan. Dapa pa George kini mama manong nemi sudan din nagtalinaed iti napapintas nga dati nga balay mi. Guwain nangadap naman ti duwa nga anak nga naggapo manong nemi ti kabagyan mi ken kabagyan da. Dito nga rot pagkasritak manong kadagyaman naklaunay di anos mo nga nangurnos kalpasan nga inakinsan kang ka ti Italiana. Kat sabi ko mata damat na ibatik nga andal wano liwliwa kada kadipatak nga nibingag ka nagbuya. More power to your program, anong, and God bless. Tuwing nga tagyaman nga pagaya mo, April. Thank you, April. Thank you pa nagsurat. Di pa nang iburay mo ito pagkasalitaan. Salamat, salamat, salamat.